Na-experience nyo na bang mag-book ng dream trip tapos pagdating sa bundok, zero visibility dahil sa ulan? So, ganito ang nangyayari sa amin sa Sapa. Pero, bago tayo umabot sa malungkot na part, let me show you yung Hogwarts style VIP train experience namin. Ang pinakasulit na Freshen-Up at kung paano namin kinain yung snacks ng ibang tao sa tren pauwi. So here is our Sapa adventure breakdown. So dahil fully booked na ang mga sleeper buses, so we booked a VIP train via GP Travel. So nasa 6K plus pesos per person siya during our trip. And guys, best decision ever. So bago sumakay, may VIP waiting area pa kami. Yung travel namin pa Sapa is from Hanoi train station to Laukay station. Then Laukay to a Sapa via private car. So bali included na ang private car sa binayaran namin sa GP Travel. Back and forth na yun. Kaya super hassle-free. So pagpasok sa train, feeling namin nasa Hogwarts Express kami. So nakuha namin yung 4-bed cabin, sakto sa aming magkakaibigan. Super comfortable ng beds, may aircon at may freebies pa. Water, Oreo packs, wipes, suklay, at toothbrush. So around 6 to 7 hours yung biyahe at nakatulog talaga kami ng maayos. Highly recommended if you want to travel in comfort. So pagdating namin sa Laukay Station around 5:30 AM, nag-chat sa akin yung driver via WhatsApp. At first, akala ko marunong siyang mag-English kasi English kami mag-usap sa chat. Kaya nung nakita na namin siya sa personal, nagkaintindihan kami by passing the phone back and forth gamit ang translator app. At mabait din pala ang driver namin. So bago kami pumuntang Sapa, nag-breakfast muna kami at nag-rent kami ng room for only 200,000 dong para lang makapag-wash up and magpalit ng damit. So ang luwag din ng van at very VIP style talaga dahil automatic pa yung door at in-assist kami ng driver kaso traffic pagdating sa Sapa dahil holiday at umuulan pa. So pagdating sa Sapa station, dito na kami nalito. Iba pala yung ticket for the Monghua train at iba yung ticket for the Fansipan cable car. Meaning, kailangan nyo ulit pumila. So, buti na lang nung time namin noon, wala pa masyadong tao. Siguro dahil din maulan, kaya nakakuha kami ng ticket. Heto na ang plot twist. Pagsakay namin ng cable car, wala kaming makita. So, zero visibility dahil sa ulan. Aware naman kami sa weather forecast, pero nigo pa rin namin. Dahil wala talagang makita sa taas, hindi na kami bumili ng ticket papunta sa mismong peak. Tumambay na lang kami para kumain ng popcorn and nagkape. Pero the silver lining, pagbaba namin sa cable car, huminto yung ulan at nakita din namin yung magandang view ng Sapa. As a reward sa sarili namin, kumain kami ng masarap na lechon pagbaba. After a long day, bumaba na ulit kami pa Laukay Station. Pagdating doon, sumama talaga pakiramdam ko at napasuka talaga ako sa CR dahil siguro sa biyahe at pagod. So, meron ding VIP waiting area kaya doon na kami nagpahinga. So, waiting sa oras ng trip namin. Pagsakay namin ng train pabalik ng Hanoi, pumasok kami sa isang cabin. So, feeling at home na kami. In fact, yung isang kasama ko, nakain na agad yung snacks na naka-ready sa table. Tapos, biglang may kumatok na crew. Doon namin na-realize, mali pala kami ng cabin na napasukan. So, di ba nakakahiya? Buti na lang, mabait yung train staff. Pinayagan na lang kami mag-swap since same lang naman na 4-bedroom yung setup. So, kahit puro sablay ang weather at nagkamali pa kami ng train, super memorable pa rin ng Sapa trip na to. Ganyan talaga ang travel. Hindi laging perfect. Pero the chaos isn't over. Sa next video, ipapakita ko sa inyo ang last day namin sa Hanoi kung saan nakalimutan namin magbayad ng kape at paano kami muntik maiwan ng flight dahil sa maling Grab booking. So huwag kalimutang mag-subscribe and see you on the finale of my Vietnam travel series.